Hello mga siyang. Maganda tayo. Ano tayo? Gawa tayo ng pizza. Mini pizza. Diba? Ako yung silaw. Meron akong ring light dito. Ayan ang ring light ko. Ayan si ring light. Ring light ko dyan. Ayan, laki ng ring light ko. Gawa tayo ng mini pizza. Pizza ng ating alaga. Ayan tayo. Ayan. Timbang-timbang tayo. Gamitin tayo isang puti. Ay, puti. Oh, white and brown. White and brown. Kalati-kalati. Half kg lang ano natin. Next is three teaspoon of yeast. And 2 tablespoon of sugar. And 3 tablespoon of powder milk. In milk. Yung oil. Natin 6 at saka yung lemon. Isang tablespoon. And hot salt. Teaspoon. And water. Milk. Dagyan natin ito. Picture sa imasa sa kamay. Pero nakita namin ko siya. Ito tayo lang. Hindi mo siya. Tingnan mo. Tingnan natin natin. Okay. Ilagay na tayo dyan. Yes. Kita 25 grams ang nilagay. 25 grams every round. Wala naman ito. And 26 ano. Tapos na tayo. Tapos na ang pag-roll.
Lagyan ko na nito ang sauce nito. Mozzarella cheese. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town. Lagyan ng salt. At saka oregano. Ayan. Simple lang, simple. Yun lang gusto mo. Okay. Bango tong oregano. Ayan. Olives. Get it. Sige na. Olives. Yeah. Hold me close till I get Omer's always like time this. is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna. There's a fish. You will hold the put my person. Kain ng aking mga halipores. Tupusin ko na itong aking video. Thank you so much mga siyang. It's me again, Carmelite73. Don't forget to subscribe, like, and share.
Okay, thank you so much. Hindi ko na lang to ipakita sa inyo buong pangyayari nito. Basta tapos na to. Tapusin ko lang to. At mag-ingat kayo dyan. Tapusin ko lang to ha. Marami pa. Okay? Marami pa to. At meron pang gawain. Nagano pa sila doon. Kumakain. O diba? Bye-bye.